Yo, what's up? Sa video na to ay babiyahe tayo ng Bulinaw. Overnight hamo camping tayo doon. At gagamitin ko muna yung motor ko kasi malapit lang naman tayo sa Bulinaw. Magagaling lang tayo ng Bani. Bali, ikutin muna natin ang bayan ng Bulinaw para makita nyo rin yung dating daan na dinadaanan namin na via bayan ng Bulinaw. Tapos, i-check ko yung magiging site doon ang pagkakampingan natin. Kung doon may nakausap na ako. Tapos, after na magkaroon ng ocular inspection doon, pabalik ako, dadalhin ko naman yung ating owner type jeep. Yung nandun sa likod. Ayun, no? Kita ba? Ayun, si Bambi. Dadalhin natin yung mamaya. Yun, so lalakad na tayo ngayon. Then mamaya, babalikan natin yung mga gamit natin. Dala natin yung ating owner type jeep. So yun, larga na tayo. Sisimula tayo sa bayan ng Bani. So dito sa bayan ng Bani, dito naghihiwalay yung kalsada papuntang Agno, tsaka papuntang Bulinaw, tsaka Anda. So dito marami naliligaw eh. Yan yung bayan ng yan ang munisipyo ng Bani. So kakanan tayo dito. Yung makita mo meron police station. Diyan naman meron din shortcut diyan papuntang papuntang Ranaw. Idad din dyan papuntang Bulinaw. Tapos pinakamalapit na daan ay dyan sa Chip, no? Yung sumisikat ngayon na zigzag road dyan sa Chip. Bubulol ako. Zigzag road dyan sa Chip. Kung kumakailan lang, meron nalaglag na van na naman dyan. Hindi ko na to ikakat ang video. Tutuloy-tuloy natin to para para naipasal ko na rin kayo sa bayan ng Bani. Diyan tayo sa Honda kumuha ng motor. Yan, no piso down payment. Yan ang Honda. Tapos dito sa bayan ng Bani, lilipat na yung gas station. Ay, gas station, palengke. Sorry. So mapupunta na yung palengke dito sa area na to. Ayan, ginagawa na ngayon. Diyan na mapupunta yung public market. So along the highway na siya papuntang Bulinaw. So, malaking development niyan sa bayan ng Bani. Karoon ako ng helmet, di ko lang kung malinaw pa rin yung audio. Ayan. Nakita yung likod. Protect tayo. Diyan naman yung malilipat yung fire station ng Bani. Diyan Diyan din yung rescue, MDR, RMO at saka yung bagong RHU. Bagamat hindi pa masyadong operational ngayon. Ibang madali itong van na to. Kanina pa nakasenyas eh. Mayroon pa sabayan. Yan, protect na yan. Yung ating suking mekaniko. Ito tayo. Ito blind spot ito ha. Yung iba kala nila walang kasalubong eh. Kala pababa kasi yan ayan pag nanggaling ka doon kala mo walang kasalubong pero meron. Hindi mo kita ang kasalubong. Sabihin blind spot, kung nanituturing na blind spot yan pag pababa. Lalo pag mga kotse lang, tricycle, motor, hindi mo makikita. Kung kailan lang may nadisgrasya dyan eh.
nag-U-turn. So, ang purpose ko kaya ako pupunta ng bayan kasi meron dong maraming developments, no. Pasyal ko rin kayo sa kung saan papunta yung Sundowners at saka kung saan banda yung isang magandang resort doon, El Pescador. So, alala ko na. Tapos yung Old Rocks o Bulinaw. Maraming magagandang resort dyan. Tapos yung sikat na Balingasay River, kung saan matatagpuan yung Sungayang Grill, na sikat na restaurant dyan sa Bulinaw. Buting na tayo. Ayun, ang ganyan, blind spot yan eh. Nakatakot yung overtake ng ganyan. Hindi mo nakikita yung kasalubong. Hindi ko lang alam sa truck ha, baka o bus, baka kita nila yung kasalubong pag ganyan katakas. Yung position ng driver. So, malapit na tayo sa Zigzag Road. Ihinto tayo dun sa tinatambayan ng mga ngayon, sikat na tinatambayan ngayon. Nakailan lang may nakita ko, nagbabarbecue pa dun eh. Tignan natin kung kung nandun pa yung nahulog na van, kulay puting van. Yung isang araw lang yata yung pinost o kahapon. Pinost ni Enteng Vlogs. Shout out kay Enteng. Tatalo pa po sila. So ito yung sikat na zigzag road ng Tube. Yan. Sarap bumangking-bangking dito. Ayun, silipin natin yung kung nandito pa yung nalaglag na van. Hindi kasi basta-basta makukuha yun dahil malalim. Bangin yan eh. Malamang doon yun sa pababa. Diretso kasi pababa ngayon eh. Kaya kung hindi nyo kabisado rito sa Bani, sa Zigzag Road, huwag kayo basta-basta hataw, walang hataw dito. Dito sa area na to. Basta rito. Ay, doon pa, sa kabila. Hindi ko lang alam kung kita rito. Nalaglag na So, yun may mga nakatigil na mga tao.
So hinto tayo rito. Tignan natin kung ano, saan banday nahulog. Ito yata yung binangga niya na ano yun. Ito yung binangga niya kasi kung tingnan mo yung ganyan oh, diretsong diretso, kalsada. Dito yata yung binangga niya na poste. Ayun oh, wasak oh. Naiwan pa yung mga ibang ano niya, pyesa oh. So dito siya tumalon. Hindi ko alam kung nandyan pa. Hindi kita eh. Baka dun sa side na yun kita. Ikutin natin sa kabilang side. So yun, larga na tayo. Hindi ko makita eh. Sana ano, drone. Wala yung drone natin, sira eh. Sabi, hindi parang nakukuha. So kahit saan ang gulo ko tignan, hindi ko makita eh. Hopefully, ano, next time. O i-share ko na lang yung siner ni Enteng. Baka nakuha na eh. Hindi ko alam kung saan side nakikita eh. So ito yung bayan ng Chip. From here, may shortcut dyan, papuntang ano, papuntang Bulinaw Lighthouse. Patar, diretso Patar. Hindi ka na dadaan ng bayan ng Bulinaw. Pero dahil nagbablog tayo, ipapasal ko muna kayo sa bayan ng Bulinaw sa pamamagitan ng motor na to. Tapos mamaya magkano tayo, mag-jeep na lang tayo pag camping natin overnight. Ito yung bayan ng Chip, kakaliwa ka dyan, Via Colayo. Yan. Dyan papunta yung shortcut papuntang Patar Lighthouse. So didiretso tayo this time. Yan. Papuntang bayan ng Bulinaw, via Sampaloc. So ito yung arko. Yan. Ito yung arko ng Bulinaw. Ito yung pinaka-boundary. Yan, mga riders dito kumukuha ng picture. Yan. Welcome to Bulinaw. Huwag na pala dito.
Ito naman ang ano, elementary school. Ito naman sa Sampaloc, dito matatagpuan yung Bolinao Community Hospital. Ayan o. Marami din pasyente dyan kasi ano, marami na rin silang facilities dyan, maganda na facilities dyan. Bolinao Community Hospital. So, matadaanan din natin yung Barangay Samang kung saan papasok yung Bolinao Falls. Yun naman yung easiest way papuntang Bolinao Falls, banda ron pa ng konti. Actually, maraming falls dito sa Bolinao. Isa na dyan yung Hidden Spring. Tapos yung Tara Falls, yan, nandyan din. Panoorin nyo na lang sa mga dati kong vlogs. Yun, Barangay Samang. Kalimutan ko yung sabihin sa inyo. Yun ang Barangay Samang. Yun ang entry papunta ang Bolinao. Wala ka makikitang signboard dyan na Bolinao na. For whatever reason, pero dyan talaga yung pinakamalapit na daan. Anyway, nasa Google naman yan, Google Maps. Search nyo na lang via Barangay Samang. Kasi kung pupunta pa kayo ng Bolinao, palayo kayo, parang bumalik pa kayo. Malalagdagan kayo ng mga more than 30 minutes. Ito yung mga flag na yan. Diyan yung Hidden Springs. Forest set na ngayon. Binago na yata. Meron hidden din sa kaliwa. Meron din diyang springs din. Ito yung entrance ng Tara Falls. Yan. May makita kang magkatapat na puno ng ano, akasya. Malalaking puno ng akasya na nasasakop niya yung kalsada. Yun yung papuntang Tara Falls. Dahil bago nga, Puerto del Sol. Oh. Ganda. Oh. Dito naman, sa pakanan, dyan yung pabuntang Anda. Saan mo matatagpuan yung sumisikat ngayon na Tondo Beach. Yung buhangin ay kasing pino ng buhangin ng Boracay. At merong sandbar. Yan, pabuntang Anda naman yan. Ito lang tayo.
Punta Riviera Resort. Dito pa lang marami ng ano eh, mga signboards. Meron din shortcut dito papuntang ano, Old Rocks, na kung ayaw mo pumunta ng bayan ng Bulinaw. Kaya lang kasi ngayon nga, sinabi ko kanina, pupunta muna tayo ng bayan ng Bulinaw. Makita natin yung bago nilang munisipyo. Tapos yung kahit sa labas lang tayo ng Sundowners, makita niyo yung Sundowners. Meron na rin akong vlog dyan sa Sundowners. Nag-check-in kami dyan dati. Tapos sa El Pescador Resort. Yan. Dadaan ko rin kayo doon. Sa El Pescador Resort, kahit hindi ka pumasok sa resort, kung ayaw mo magbayad doon sa pool o ayaw mo mag-check-in, pwede ka mag-swimming lang doon ng pool. Tapos bago ka pumasok ng gate, meron din doon tinatawag dyan yung ginawa nilang beachfront. Nilagyan nila ng puting buhangin, dinevelop it, meron mga cottages. So pwede rin kayo doon sa labas lang ng gate. Tingnan natin. Eskwelahan. Patulan ba natin? Dos, yan yung papuntang Dragon Farm. Yung ano ko dati. Binilap ko rin dati yan. Napakaraming uri ng dragon fruits. Ako,
open 5 siya. 155 yata ito eh. Baba yung helmet natin kasi ano, meron tayong cellphone. Pinatulan eh, no? Umataw ko eh. Magbagal na ulit tayo. Sir! Meron checkpoint. So malapit na tayo sa bayan ng Bulinaw. Ganda ng mga bahay dito oh. So ito na yung welcome to Bulinaw. Maglalagay tayo ng stickers dito. Meron pala silang lagayan ng stickers dito. So sa mga pumunta ng Bulinaw, talaga yung stickers. Welcome to Bulinaw. Tinanggal na yata. Merong sticker, may lagayan ng sticker dito eh. Tinanggal na nila. Ito na gagawa. So yun, tinanggal na. Asensado na talaga itong bayan ng Bulinaw. Wala na dun yung ano, nabagay yung nakita kong naglagay ng stickers doon. 3 years ago pa yata yun. So ito na yung bagong munisipyo nila. Balin, Bulinaw.
Mag-picture tayo. So diretso tayo sa bayan. May Wiltec na rin dito. So yung munisipyo nila, nilagay nila sa area kung saan bago ka kaliwa, pabuntang Patar. So ito yung pabuntang Patar, tong way na to. Ayan o. Sa may Andox. Yan yung usual na daan. One way ba to? Asyan. So, marami silang structures ngayon. Meron na rin ngayon yung malalaking building. Ayan o. Cape Town. Cape Town Hall. Ito yung ano ng 5-star. Ayan. Tricycle van. So, ito yung kanilang ano. Gym yata ito eh. Gagawin gym eh. Malit yung letra, hindi ko makita. Dito naman yung kanilang simbahan. Ayan. Ayan ang simbahan ng Bulinaw. Senyor Santiago. Ayan. Hindi tayo papasok dyan kasi magkakamping lang naman tayo. Pasal ko lang kayo sa Bulinaw. So dito nyo rin mabibili yung mga patupat, yan o, binungay, patupat. Yan. Tapos pupunta tayo sa may papuntang Sundowners. Yan. Didiretso mo lang to, kakanan ka dun o, sa simbahan. Ito yung kanilang basketball court, ito yung kanilang palengke, talipapa. Yan. Public market, people's market. Tapos, yan. Ito yung garahe natin ng ano, hindi ko alam kung dito pa rin. So may makita kayong karatula dito. Yan o. Merong arko dito. Pag diretso mo yan, papuntang yung kakaliwa na yon, mamaya papasal ko kayo doon. Yun ang papunta ng El Pescador. Itong diretso na to, dito yung papuntang the Sundowners. Yan. Di ko na kayo kakat para makita nyo. Ito yung Luciente 1 Elementary School. Idaan din dito papunta doon sa Luciente 2. Yung sa matatagpuan mo yung Dragon Farm. Dire-diretso mo lang ito, tumbok dito, Sundowners. Malaki yung Sundowners ha. Yung Sundowners na tutumbukin natin, yan yung sa Marina Bay. Tapos meron sa Bikalsadang Paakyat dyan. Doon naman matatagpuan yung mga iba pang cottages, ano ba yung tawag na? Villa ng Sundowners. Ba't sumalubong itong isang to? Yan, nakita nyo yung dagat dito. Oh. Dito rin yung sakayan papuntang Santiago Island. Kung gusto nyo pumasyal sa Santiago Island, may sakayan dito. Yan, yan yung Sundowners. Yan. Kita mo meron pa mga villa doon sa taas. Di ko lang alam kung may access na ngayon dyan dito sa baba ha. Ayun o, Sundowners Marina. So ito yung Sundowners Marina. Yan. Ayan o. Sundowners Marina. Kita ba? Ayan. Ayan, yan yung Sundowners Marina.
Sa area naman na yan, yan. Diyan yung sakayan papuntang Santiago Island. So akit tayo dito. Dito naman sa taas, yung mga iba pang villa nila. So nagdugtong-dugtong na yan, no? Bawat villa yan, merong swimming pool yan, ha? Panoorin nyo na lang yung vlog ko nung nakaraan. Lalagay ko rin ng konting clip dyan. So pag umakit ka rito, pag hindi marina yung nabook mo, dito yung sa taas. Yan, may entrance dito. Yan. May chapel dito. Oop! Yeah. Yan, oh. Diba? Diyan, pag kumaliwa ka dyan, pabuntang mga Sundowners din lahat yan. Yan, oh. Sundowners Vacation Villas this way. Diretsuhin mo lang yan. Diyan yung Sundowners. Marina naman dun sa baba. Ayan, oh. Oh. Sundowners Marina sa baba. Ito, ano yan, ha? Cementerio yan. Yan, diyan ka kakaliwa. Kung magagaling ka dun sa ibang daan. Yan. So, labas tayo dito. Papunta tayo ng ano eh. Papunta tayo ng... Diyan din pala yung Aguada Resort, oh. Yan. Sundowners. Vacation Villas. So, dun sa taas yun. Hindi yung tabi ng kalsada. Ay, hindi tabi ng dagat. Yan. So, bababa tayo ulit. Dito kayo, ayun, oh, meron namang ano dyan, eh, Sundowners Vacation Villas. Meron namang signboard. Yan. So, ngayon naman ay papasok ko kayo ng El Pescador. Meron din port doon sa El Pescador. So ganoon din no, sa Arco, no. Yung Arco lang yung para tandaan nyo. Ito yung Arco, yan. Sa Arco na yan, kung magagaling ka sa ano, kakaliwa ka rito kung galing ka sa bayan. Yan. So kakanan ako ngayon kasi galing ako ng ano eh, Sundowners eh. Yan. So ito yung papunta ng bango naman ng ano no, pabango. Amoy ko pa hanggang dito eh. Naka-helmet pa ako diyan. Dito naman yung papuntang El Pescador. Bagad na diyan, magandang pool diyan. So lalagyan ko rin kayo ng clip diyan sa mga dati kong naging vlog dito. Yan. Maraming beses na kami nakapunta dyan at naligo, nag-check-in, mga pamilya ko, kamag-anak. Diyan namin madalas dinadala noon. Ayun, may mga bagong buildings na sila. Oh. Wala pa yan dati eh, yung buildings na yan. Eh. Yan, karugtong na yan doon. Pero sarado pa rin yung gate. Doon pa rin sa main gate. Ayun, oh. Dati mga kubo-kubo yan nandyan eh. Yan, oh. Ayan, diyan pa rin pala yung mga kubo-kubo. Binusan na pala yung gate na yon. Yan. Ito yung El Pescador. Dito din matatagpuan yung Coastal Park. So, hotel ito ha. May hotel tsaka resort. Ayan o. Yan. Maganda dyan sa loob. Pakita ko na lang sa inyo yung ano. Yung ano nyan. Yung vlog ko dyan. Marami nang nabago din. Marami na silang hotels. Marami nang rooms. Ito wala pa to dati. So, ito yung Coastal Park. Yan. Coastal Park. Dito yung kanilang Christmas tree. Tinanggal na. Ayan. Itong Coastal Park, pwedeng mag-beach dito ha. Pwedeng maligo. Ayan o. Oh. Nilagyan nila ng ano. Oh. Ganda. Diba? Malaking shell. Malaking taklobo. Nandito rin kasi sa Bulinaw matatagpuan yung Coral Reef. Oh, yan, may perlas sa gitna. Oh. Umiilaw siguro yan sa gabi. Ayan o. Yan. Yung parang perlas sa gitna. Stage siya actually, stage.
Pero para siyang malaking shell. Ayan o. Ganda no? Ayan. Ganda pala rito. May mga speedboats na nga dito yo. May mga paninda na rin oh. May merong milkshake. Siomay. Whoop! Yan. Pinahabaan na rin nila yung coastal area oh. Mahaba na siya oh. Oh. Tapos meron ng shield. Meron ng yield pala. Tawag shield ba? Yield. Yung mga bangka nila, dyan nila nilalagay. So pag malakas ang alon, hindi sila masyadong apektado. Pag may bagyo-bagyo. Hinabaan na rin lang hanggang doon oh. Tapos parang helipad yata yung nandun. Merong bilog eh. Tapos meron silang nilagay na parang island doon oh. Pwede kang tumawid dyan. Yan. Nilagay na lang island oh. Sa gitna. Pwede kang tumawid dyan. Pwede kayong dyan mag-picnic. Yan. Yung mga kubo-kubo na yan, ano yata yan eh, 300 to 500, kalimutan ko na. Hindi ko alam kung pwede yung motor dyan sa loob. Bawal yata. Yan. Di na ako bababa. Kasi pupunta pa tayo ng ano eh, Patar eh. Yan. O, diba? Ibayad dyan mga cottages na yan. White sand na rin dyan. Baba nga ako para makita nyo. Doon ako banda bababa. White sand na rin yan, white sand. Meron na rin tindahan dito. Galing. Mga soft drinks. Yan o. Tapos meron silang boat na ano, pwede ka mag-slide. Ay, hindi na siya buhangin. Nalagyan na siya ng mga corals. Ayan o. Dati white sand to eh. Dahil siguro sa bagyo, ayan o, nalagyan na ng mga corals. So yun o, meron silang boat, tapos pwede ka mag-slide. Pumunta siguro yan sa gitna. Ayan, alright. Yung coastal na yan, karugtong na yan ng El Pescador. Tapos meron port banda ron, parang fish port yata. May nilagay silang port doon. So pag Sunday, napupuno rin dito. Kasi magandang paligo. Low tide kasi ngayon oh. Ayan, low tide yan. So nawala na yung white sand. Napuno ng mga malilit na corals, mga ganyan. Ayan. So doon yung ano, Santiago Island. Ayan. Okay. So hindi na sa white sand ngayon. Meron din silang function hall doon oh. Meron din shell sa loob yan. Na-feature ko na yan dati. Kasi mahilig sila sa mga upuan na ganito. Magaling sila sa mga ganito. Magaling sila sa arts. Maski doon sa Old Rocks, mga bato na din-design. Ganda tignan. Yan. Yan si Bestie Gray. Yan. Tingnan mo tayo konti. Pili tayo dun sa cart. Buenamano. Kasi ano, kasi initan sila oh. Grabe. Ano paninda ito? Mga drinks, yogurt. Ito, yung paninda niya. Milk tea. Siomay. Takoyaki. May takoyaki sila. Takoyaki nila. 4 pieces, 30 pesos. Ayan. Tayo. Isang takoyaki nga. Siya parang sa initan siya eh. Pero na naman to. Laging dumidikit itong medium na ito. Ayun. Takoyaki. Ayun. Siomay. Siomay rice.
takoyaki, french fries, fruit syrup and yogurt. Iisa lang to sa kabila. Parang pareho kayo ng paninda. Iisa lang kayo? Ay, Pag gabi ba boss, maraming tao rito? Hanggang gabi na kayo dyan? Wala akong bariya. Nakibariya sa 1,000 talaga? Nalagdagan ko pa ng isang yogurt. May malaking yogurt ba? yan, 39 lang po yan. 39. Ba't tea nakalagay? Ay, ano po yan, milk tea po yan. Saan yung yogurt? Ito po. Ito po yung yogurt. Iba po yung milk tea. So ito yogurt to. Opo. Tea kasi nakalagay Shogo tea. Ayun, yan, ano lang po yan, pangalan lang. Pangalan niya lang. Kung sakaling kukuha ko, gawin mo ng dyan, wala pa rin bariya. Gawin mo ng yung 8 pieces, tapos doon, 2 yogurt. May bariya na kayo. Yun na. 2 39. 39 yun, no? 8 pieces na yan, 8 pieces, no? 60 pesos. Ito. Ito. Sensya na. Naubos yung bariya nyo. Ano kasi ka nag-start magtinda? Ayan. Taga rito po kayo sa Bulinaw? Opo. Yun lang po kami sa bayan. Lapit lang naman pala. Sabi ko walang katao-tao, may 2 cart. Pag gabi po, mata. Nakakabawi kayo sa gabi. Thank you. Yung ba tong green, kulay green? Ay, wala. Ang meron lang po is strawberry, blueberry, Ito lemon. lemon. Lemon tsaka isang blueberry. So yun, tapos na tayo sa Sigoti. Birenda tayo ng takoyaki. Favorite ko kasi yung takoyaki. Sarap ng sauce nila. Kanila din yung kabila na yun. So, yun. Time check, 11:30 na ng umaga. Punta naman tayo ng Old Rocks. Yung sa may entrance na tayo, dito tayo papasok. Kasi 11:30, sakto. Tapos kausapin ko yung nangyari ng campsite dun sa may Patar, Bulinaw. Shout out. Tapos yun, palabas na tayo. Malapit lang siya sa pwede nga lakarin eh. Malapit lang siya sa bayan ng Bulinaw. Kung magbabas kayo, wala kayong sasakyan, magbabas lang kayo. Pababa nyo ng terminal, lakarin nyo lang ng konti, kakanan kayo sa may simbahan. Yun na yung El Pescador Resort. Pwede rin naman mag-tricycle. Check in na lang kayo dyan. Reasonable yung kanilang mga prices dyan. Ito yung dating garahe ng Dagupan Bus eh. Giniba na. Ayan, merong karatula. Welcome to El Pescador Resort. Delikado to, walang warning na kahit man lang sabitan ng plastic. Batikan na natin. So ito na ulit yung palengke. Ayan. Malapit lang, di ba? Wala pang mga 1 kilometro siya ata. Karin. Wow, grabe naman yung busina na yun. Ayan yung simbahan nila, oh. Diba? Kasi ito yung mga bilihan ng binungay. Alam niyo ba yung binungay? Ayan, oh. Bulinaws binungay. Ano yan? Suman na niluto na nakalagay sa kawayan. Tawag dyan ay binungay. No entry. Tricycle.
So, di ko alam kung pwedeng pumasok dito. Meron naman mga ano. So, yung terminal ng 5 star. Yan o. Ito rin ang Victory. Makatabi lang sila. Sigo T. Whoop. Kanan tayo. Ba't sila kakanan ng ano? Ano meron? Baka kilado yun. Dyan yata yung ano, iniikutan ng ano, Bastida. So ito yung pasukan, yung lumang daan. Ang lumang daan. Tumatama sa tenga. Masakit. Yan. Ito pala yung kanilang garahe kaya para pumasok. Pinang-pina yung ano eh. Sakto lang yung bus eh. Yung garahe ng 5 star. Yan. So yun. Los Isihanos Inn. May mga inn din dito. Pero malayo pa to sa dagat ha. Barangay Arnedo. So ito yung pinakaunang ano, Agaton Street ito eh. Barangay Arnedo. Pinakaunang barangay. Napatandaan nyo. Wala na yung ano, karatulan nila. Kaliwa kayo dito, yung nakita kong Y, kaliwa ito. Yan, eskwelahan kasi yan. Nakipag-contest na rin kami dati dyan. Shout out sa mga TUD, Teens Unlimited Dancers. Nag-champion sila dyan eh. Dyan nabagok yung isang ano namin, nabitawan nila. Paghagis sa taas. Ibabok siya pero safe naman siya ngayon. Yan, Rock Garden Resort, dyan, resort. Meron silang ano dyan eh, mini zoo, malit na zoo sa loob. Mga ahas, mga ibon, yung unggoy pa yata. Kalimutan ko na, matagal na yung panahon na yun. Sa portion na to ng Bulinaw, hindi pa maganda yung mga dagat dyan. Medyo mabato pa. Although dagat na rin siya. Kung hanap nyo lang ay hindi swimming, hindi ano lang, makapagtampisaw lang, o makapag ano lang, tawag dun yung makapag-relax lang, makapag ano lang, simoy ng hangin. Yan, pwede kayo dyan. Pero kung gusto talagang magandang white sand, dun sa dulo, sa Patar.
So dito yung old rocks, yan o. Pasok na tayo sa loob para makita nyo. Yun doon sa may gate lang. Yan o. Sira na rin kasi yung karatula. Either na ano ng bagyo o meron ng tampo na tao. Maganda naman ang kalsada rito. Dito may mga white sand na, may portion na ng white sand. Parang tinambak lang yata nila yun. Para mahangin. Maraming resort dito ha. Ito walang bayad itong mga ano sa akin. Inalo ko lang kayo sa mga magagandang resort dito. Wala akong bayad dito. Hindi to for advertisement. Ito lang kasi yung mga lugar din na napuntahan ko na noon. Sinishare ko lang sa inyo. So kung gusto nyo makita yung mga kaloob-looban yan, hanapin nyo na lang sa vlog ko. Yan o. May nakalagay naman karatula eh, Old Rock. Anong ka rito? Mga bata oh, bumuto. Ito na, Old Rock. Yan. Hindi pa ako maligaw. Yan o, to Old Rock this way. Yan, yan ang Old Rock. Kung gusto nyo makita yung kabuuan yan, again, maglalagay ako ng konting clip dyan mula dun sa luma kong vlog. Sarili kong video mismo yon. Yan. Yan ang Old Rock. Malaki sa loob niyan ha, malaki. Maganda yan. First class talaga. Yan o. Yan. Dinaan ko lang kayo. Ganda ng mga ano nila dyan. Wala tayo. There. Ayun, papunta na tayo ng Patar. Pakita ko kayo dun sa tatawid tayo ng tulay. Dun sa tulay ng ano, Balingasay River. Karan tayo. Didaan din dito, di ko alam saan papunta itong kalsadang to eh. Try kaya natin daanan. Saan kaya lalabas yan? Beach resort din yan eh. Ayan o, sabi niya o. Ayan o. Flag. Flag. To the beach resort flag. Tignan natin ano meron dito. Di pa ako nakapasel dito eh. Bengkeng, bengkeng. Sementado na rin ha, papunta doon ha. Ganda ng mga kalsada oh, yan oh. Yan, beach na rin yan oh, yan oh. Baka private ito eh. Private yan. Gasala dyan mga camping-camping. Dati mga walang kabahayan dito eh. Ngayon nilagyan nila ng kalsada. Talagang dinevelop talaga dito ng gusto rito sa Bulinaw. So parang binabaybay natin ngayon yung tabing dagat. Not sure kung saan lalabas to ha. Kasi first time ko dumandi, ay ano na, rough road na. Rough road na siya. Ayan o, Flagbone View. Sayang. Sige, try natin puntahan. Baka malapit na lang.
Flag Bone View. Ayun o, dagat. Tumbok niya yung dagat. Oh. To Flag Bone View. Flag o plage, di ko alam. Pag sa Pilipino, plage yan. Sa English, flag. Flag Bone View. Ito yung Flag Bone View. Ayun o. Yun. Ba, marami siya. Ayun o, malaki siya. Flag Bone View Resort. Feel London vibes. Ba, London vibes daw siya. Yun. Hindi na ako papasok sa loob kasi ano. Hindi ko alam kung saan pa yung banda yung mga nandyan eh. Kaso rough road siya eh. One day, sadyain natin yan. Pabalik na tayo doon. Tanghali na rin kasi. Yun. Flag Bone View. London vibes daw yan ha. Talagang ano, may puhunan yung may-ari niyan. Punta tayo ng highway. Pag diniretso mo yan, lalabas din yan ng highway. Yan, shortcut yan. Pero kanan tayo dito sa ano, kanan tayo sa papuntang Balingasay River. Yan o, Balingasay na ito yo, Barangay Balingasay. So dito mo matatagpuan yung sikat na restaurant, Sungayan Grill. Villas Grill House. Dami nang tayo ng mga negosyo rito eh. Iba rin yung experience dun sa Sungayan Grill. Lalo pag kasama sa package niyo yung ano, mag-Grill River, ano kayo. Hindi naman siya matatawag na river cruise kasi maiksi lang yung ano. Ihilain lang kayo sandali, mga wala pang 20 minutes. Parang ano lang kayo. Parang kakain lang kayo. Pagkatapos yung kumain, babalik na kayo kaagad. Kasi maiksi lang talaga siya. Saka mabagal yung takbo. Pero sarap ng feeling na kumakain ka na gano'n, inihila ka. Maiksi lang kasi yung river na yan eh. Yung pinaghihilaan nila. Mahaba yung river, pero yung pinaghihilaan ng floating ano nila, cottage, maiksi lang. So dito pala may makita na kayong mga talipapa dito. Pwede na kayong mga bumili ng mga isda, mga ibang seafoods. Maraming seafoods na nabibili dito. Dito bago magtulay. Pakita ko rin sa inyo yung entrance ng Sungayan Grill. Kasi maraming naliligaw dyan.
Dami kasi mga riders taga rito. Yun, solo rider yun, oh. Pag ano mabilis magpatakbo, malayo pa mga biyahe na mga yan. Ako naman kasi, sa susunod na bayan lang ako eh. Sa Bali lang ako. Dito yung Zilas eh. Balingasay pa rin to. Mahaba pala tong Balingasay. Ito rin yung Virgin River. O yan o. Ituro niya o. Virgin River, Balingasay. Yung Redwood Cabin. Ito yung Zilas Restaurant. Nakakain na rin pala kami dyan. Sama ko yung ate ko. Okay din naman. Pero iba talaga yung serving sa Sungayan Grill. Matindi talaga. Maganda yung kanilang presentation. So meron nga palang Petron dito. Yan. Yan, dito yung entrance ng Sungayan Grill. Ayan o. Ang sungayan ay isang klase ng isda, no, na yung kanyang skin ay parang sandpaper. Ayan. Masarap siya sa ihaw. Ayan. So ito yung Balingasay River. Ayan. So mapapansin nyo sa bandaron, ayan o. Pasal ko kayo dun. Dagat na yan eh. Dulo na ng dagat. Ayan o, dagat na yan o. Shout out mga idol. Ayan. Ayan na yan o. Ayan yung Sungayan Grill. Yung area na yon. Kita mo yun o, mga hinihila na yon. Mga kumakain sila. Yan, dadalhin sila doon. Hilahin sila ng bangka. Ay silang yan. Wala pang 20 minutes yata, 30 minutes maximum, babalik na rin kayo kaagad. Tapos na kayong kumain nun. Yan, may additional yun. Itong kabila na to, malamang ito yung Virgin. Or baka yung Sungayan Grill, pinalitan, hindi ko alam. Kasi meron din silang same ano. O baka gamit din yan doon. Ayan. Ang ganda ng ano niya, bahay niya, oh. Katabi ng river, di ba? Gandang bahay. Yan. Ito ay Balingasay River. Parang na ano na siya dati na one of the cleanest river in the Philippines ba? Pangasinan, kalimutan ko na. Yun, basta yun. Tayo ay pag diniretso mo yan, pwede rin lumabas yan ng Bulinaw Falls. Kaya dun sa sa Kampuor, yan, pwede rin dumaan diyan. Pero tayo kakanan tayo. Barangay Stanza na ito. Yan oh, Barangay Stanza. Yan. Villas ulit din oh. May sundowners din dito, Beach Mansion. Ba? Hindi ko alam yun ha. Meron na rin palang sundowners dito. Beach Mansion naman sa kung tawagin. Yan, Berlings na yan. Taga-Bani rin may-ari niyan. Yan, tad-tad na ng mga beach resorts dito. Gaya na sinabi ko, di naman sa paninira sa kanila ha, kasi yung ambience naman kasi talaga, dagat, di ba? Maganda na yan. Yung iba, tinatambakan nila ng buhangin. At meron din time na nagkakaroon ng buhangin dyan. Pag yung depende sa yung tinatangay ng alon, kagaya ng Agno. Dati hindi naman yung mabuha, hindi naman white sand yun eh. Bato-bato rin yun eh. Ngayon, white sand na. Yan ang dami pa mga beach resorts dito na di pa na masyadong nade-develop. Dito rin yung banda yung riders camp eh.
Ayan o. Diba? Bato-bato siya. Hindi maganda yung beach front niya. Yung iba sinasadya nila lagyan ng ano, nilalagyan nila ng buhangin. Ayan no, ito nga open eh oh. Parang walang may-ari. Pag bagyo kasi rito, talagang kawawa sila rito. Nakaharap sila sa open sea. Yan o, open sea na yan o. Yung mga bagong kalsadang, hindi ko alam. Casa Almarenzo. Diba? Malahaba rin siya, oh. Casa Almarenzo. Bed and breakfast. So, babawi na lang talaga sila sa, sa hospitality nila, services, alam mo yon. Basta nasa tabi ka ng beach, magbabakasyon. Hindi naman lang kasi naliligo eh. Diba, nagbabakasyon lang talaga. Papahinga, papahangin, ganyan. Pero, pag pinagsisilbihan ka ng maganda, di ba? Okay na yon. Malayo ka sa ingay, malayo ka sa pollution. So ito yung Villa Soledad. So pansin mo, nasa kabilang side siya. Nasa kabilang side yung beach. Pero kanila pa rin yung kabila. Yung accommodation nila nasa kabilang side. Malaki rin yan, Villa Soledad. Sikat na rin yan. Hindi ko alam kung anong pangalan ng resort dito ni Judy Ann Santos. Alam ko, dati meron siya nabiling resort dito eh. Maraming sikat na resort dito sa Bulinaw. Bonus bonus na lang kasi yung dagat eh. Yan o, Science Sea, Sweets. Di ba, Sweets? Ito yung Cocos. Yan. Maganda rin sa Cocos Beach Resort na yan. Maganda na siya ngayon, oh. Diyan kami dati, camping ng mga LDS. Mga youth, mga kasama ko yung mga youth noon. Ito yung Barangay Ilog Malino. Okay? Dito yung entrance papuntang Enchanted Cave. Ay, dito ka ba? Hindi pa pala, sa kabila pa pala yun. Cocopelli. Hindi pa pala dito. Sa kabila pa pala yun. Kabilang arko ng Ilog Malino. Kumbaga, palabas ka na ng Ilog Malino. Boundary ng Ilog Malino at saka Patar. Yung entrance papuntang Enchanted Cave. Papakita ko na rin sa inyo yung clips ng Enchanted Cave. Dahil pang lupain dito na bakante. Ayan o. Yan ang gusto ko, yung mga ganyan, yugan. Hindi ko alam pa saan papunta yung mga kalsada na yan. Punta Rivera Resort. Hialeah, Florida.
So dito yung Punta Rivera. Mangunguna Seafood Grill. Yun, Seafood Grill. Punta Rivera. Daming makagandang resort dito. Hindi ko lang kung nalagpasan ko na yung Alimango. Hindi pa yata. Nakapag-bista rin kami sa harapan ng Alimango. Isang sikat na kainan dyan at yung kanilang Giant Alimango. Puerto del Sol. Yan, Puerto del Sol. Ganda rin. Giant Taclobo. Yan, Giant Taclobo. Resto Bar. Ito yung barangay hall ng Ilog Marino. Ayan. Tabi ng eskwelahan. Mga estudyante, uwian na. Kubo Cottages. Parang hindi ko na napansin yung Alimango. Sorry, nalagpasan ko. Pero may vlog din ako niyan. Hanapin ko na lang. Alimango. Alimango Restaurant. Pero sa Giant na Alimango na ang ganda na pagkakagawa. Na kaniyang parang tawag ba doon? Statue ng Alimango. Sunquest. 4-4 na. Mi Amor. Parang ito yata yung pag-aari ng isang kasamaan sa simbahan, Mi Amor. LDS. SCL Garden Resort. Sabur, ayan. Sea View. Nagtindihan yung niya lettering niya. Ito yan, open pa yan, So mag-camping-camping dyan, libre. Ayan, libre yan. Ito pala yung Alimango, ayan, di ba? Tignan niyo yung itsura ng Alimango. Pakita ko sa inyo. Naku, lodot na. Ayan, ganda ng pakakagawa nila, Alimango, Diba? Alimango talaga, Galing ng gumawa na ito. Yung kanyang mata, laki. Laki niya. Tira mo naman yung pako. Kasi yung pako. Dito na lang pako. Yung pako, dito lang. Yung kanya sipit. Laki. Ganda. Alimango Restaurant. Seafood Restaurant. Yan, robot na tayo. Mag-charge muna ako. Tapos gagawa tayo ulit. Yeah, let's go. Tar now. Let's journey together. Join Alden TV, feel the wonder. In the land where heartbeats echo, our Mother Earth a vivid glow. 7,000 islands wrapped in green, with oceans wide, a breathtaking scene. Let's dive into the forest
forest deep and explore the caves where secrets sleep. Feel the breeze, let it guide your way. In the beauty of our home, let's play. Damhin ang kalikasan, it's our call. Together we rise, together we'll stand tall. Oh, can you feel that rush? The whispers of the trees in a soft hush. Let's splash around the waterfalls. Nature's embrace, let the adventure enthrall. Yeah, sa bayang sinilangan, we'll make memories hand in hand. With every step, our spirit's free. Here's to the earth, our harmony. We'll find magic in every leaf, in every stream, let go of grief. Let's celebrate what we hold dear. In this land we love, let's bring cheer. So, Tara na, let's sail the seas, through green valleys dancing with the breeze. Join Aldin TV, let's make a stand for the beauty of our motherland.